Yo, what's up, man? Dilim Pere. Yo. Panaga, Pinya Francia, man. Wala kami magawa. Tingnan nyo naman, nakachinelas lang kami. Sama kami sa Viva Laburen! Viva! Yeah! Man, so hindi tayo nakapag-intro, man. Yo, patuloy na ito mamaya. Update namin kayo mamaya. Woo! Naka-change pa rin kahit paggabi na. Hold up! Yo, so subscribe. So you subscribe to my YouTube channel. Please click the bottom lang. Yo, man. Basta cellphone lang. Ayun pa. Wala eh. Dami-daming tao dito. Dami-daming na. Ano? Ngayon lang tayo nakapag-video kasi pag nilabas mo yung cellphone mo, wala agad yan. Snatch yan dito, pre. Ang daming snatchero dito, pre. Buti lang yung puso ko di-snatch. Man. Hold up. Nagaraos na rin sa mga daming tao, man. Dami mga tao, man. Yo, don't forget to subscribe to my YouTube channel, man. Hey, Bagosh. Sub to my YouTube channel, man. So, nandito pa tayo sa sobrang maraming tao, man. Nandito po kami na. Man, hold up, man. Hop. Nasalmok men, di wala tayong Hop. Malulupas na rin ang problema namin, kaso balik again. Yo, what's up, good everybody? You know what this is? Joke lang, mga men. Pauwi na po kami. Nandito kami sa taas ng jeep kasi wala nang van, man. Nakipagsayang kami sa mga tao, men. Wala nang van. Hold up. I ain't here for the money, I ain't here for the... Nasa jeep lang po kami. Wala nang sasakyan. Magje-jeep na lang. Yeah, pauwi na kami. Ang daming chika babe, man. So pretty, man. Yo.